Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Bakit po ganon? May mga tao po sa opisina na reklamo ng reklamo tungkol sa palakad ng kumpanya, hindi naman sila nagre-resign. Dami lang pong reklamador sa paligid namin dito sa office, nakakainis. Buti na lang kapag katanghali nakikinig ako ng kumikinang na tambalan, kahit papano naiibsan ang inis ko. Thank you at sana makapagpadala ng alay soon. Ayan! Yan ang gusto namin. O tingnan mo, nabubuhay kami. Nabubuhay kami kapag sinasabi ang salitang alay. Ayan. Maraming nagrereklamo pero hindi naman nagre-resign. Kasi to begin with, walang choice. Di ba parang katulad ng ang dami nagrereklamo bakit ganito sa Pilipinas, bakit ang tindi ng korupsyon, bakit ang sabi sa balita walang makitang dapat na managot. Walang diba? opisyal. Walang opisyal, di ba? Yung mga ganon. So, tayo na magrereklamo tayo, mapufrustrate tayo, pwede tayo mag-rally, ganyan. Pero hindi rin tayo maalis ng bansa natin, di ba? So parang feeling ko larger scale lang yon. Parang sa bakit tayo hindi umaalis ng bansa natin? Kasi hindi naman ganun kadali lumipat ng trabaho. Ayan. Balik lang tayo sa bahay natin. Di ba nagrereklamo ka sa bungangan ng nanay mo? Ba't nandiyan ka pa ngayon? Tama. Hindi ba't nayayamot ka kasi nagger ang misis mo? Correct. Bakit nandiyan ka pa rin hanggang ngayon? Di ba galit na galit ka sa anak mo? Galit na galit ka sa anak mo kasi naka-angkla sa'yo lagi, di ba? Pero bakit nandiyan ka pa rin? Tama. So ganun lang din talaga. I mean, it's normal para sa isang tao, feeling ko, na magreklamo kasi syempre alam mo, hindi naman matapos-tapos yung kagustuhan natin sa buhay eh. Correct, totoo. Kapag malamig ang panahon, nagreklamo tayo, sasabihin natin, sana mainit. Kapag mainit, nagagalit tayo kasi nakakaitim. Di ba? Ayan. O so ganun din yun. May mga tao sa paligid mo na nagreklamo tungkol sa boss, nagreklamo tungkol sa sweldo, pero hindi pa rin umaalis. Kasi sa totoo lang, una, ang mga tayo ay matiisin. Ewan ko lang sa henerasyon ngayon, pero yung generation po namin, yung the older generation, I think mas matiisin tayo eh. Matiisin naman sila pero slight. Matiisin sila pero saglit lang. Parang hindi pa aabutin ng tawag doon, probation period. Hindi aabutin ng 6 months, ganyan. Nagtitiis pero may certain extent. Correct. Siguro yung mga taong nagrereklamo sa paligid mo, matiisin lang din talaga sila. Sanay na, sanay na nahihirapan, sanay na napapagalitan. Tapos kapag nahihirapan at napapagalitan, din syempre, naturalmente, magreklamo. Ganon. Part na ng buhay natin yung pagreklamo kasi nga, hindi perpekto yung buhay natin. Correct. Totoo. Diba? Hindi talaga perpekto kahit sabihin mo sino pa yung mga pinaka-successful dyan. Yes. Nagre-reklamo din yan. Totoo yan. Maski yung mga pinakamayayaman na mga kilala natin, nagrereklamo pa rin sila eh. Iba nga lang yung level ng pagrereklamo nila. Ay nako, saan ko ba ilalagay yung pera ko? Yan. Kanino kaya sasampal
tong 10,000 ko. Ganon. Yan. Pero nagre-reklamo Yes, din sila. Pero mas mayaman sila ng dihamak o di naman kaya may-ari sila ng mga kumpanya, ganyan. Pero nagre-reklamo pa rin sila. Normal yun. Maski yung, Ayan. feeling ko maski yung pinakamabait mong kaibigan. Kasi patunay yan na walang talagang contentment. Correct. Oo. Hindi talaga tayo nakokontento. Kaya Dumating ka man sa punto na, halimbawa, eto yung nagreklamo ka dahil luma na yung cellphone mo, bumili ka ng bago. magrereklamo ka ulit. Kasi may lumabas na naman na bago. Correct. O di naman kayo magreklamo ka kasi masyadong high-tech. Di ba? Kaya ka nga nagpalit ng cellphone kasi nalulumaan ka. Nung Tama. masyadong high-tech, nagreklamo ka rin. So, ganon. Pero Kaya, we feel the kabisyo na yung nagrereklamo ka. Masakit at nakakabwisit nga sa mata kung yung nagrereklamo, siya pa yung sa opisina yung halos hindi nagtatrabaho. Ayun, tama. Masakit talaga sa mata mga yan. Correct. Yung anlakas nilang mag-comment, anlakas nilang magreklamo, pero sila mismo, sila yung laging late. Yun. Sila yung hindi sumusunod sa rules and regulations. Sila yung madami ka ring maipipinta sa kanila. Siguro, yung natutulog. Correct. Baka dun siya nanggagaling. Yan, tingin ko. Oo. 'Di ba? Yung reklamo ka ng reklamo, wala ka naman sigurong ginagawa. Ayan. Or reklamo ka ng reklamo, ba't hindi ka na lang umalis? Yung mga ganon. Pero alam mo, hindi natin kasi ma-expect lagi na kung paano yung work ethics natin pareho sa magiging work ethics ng iba. Totoo. Kasi kapag ka ginawa mo yun, na lagi kang ine-expect mo na kung paano ka magtrabaho, parehas nung kung paano sila magtrabaho, araw-araw kang disappointed. Oo. Siguro, yung wrinkles mo, pwede nang daanan ng trend. Papunta na siya sa rila sa tinde. Oo, sa sobrang bad trip mo, yung eye bags mo, abot na ng bibig mo. Correct. Mangangayayat ka ng husto kapag pinitik ka, abo ka na, tapos kasya ka sa tansan. Ganon ka ka-haggard. Oh. In other words, di ba, ikaw din naman, tingnan mo, nagre-reklamo ka rin naman eh. Ayun. Hindi ka iba sa kanila. Tama. Yung mga kaopisina mo, nagre-reklamo Nagreklamo sila. mo. Ikaw naman, nire-reklamo mo sila. Oo. So, gumawa na lang kayo ng reklamo club. Pagka tayo ng party list, reklamo party Correct. list. Malay mo, di ba, malaki ang kitaan dyan. Kasi ang party list, may kita pala. Di ba? Anyways. So, ganun yun. So, tingnan mo, di ba, it's so obvious. Madaming beses na nagtuturo tayo sa kamalian ng iba. Pero sa totoo lang, tayo din mismo, meron din tayo mga sariling kamalian. Tama. Mabilis lang kasing magturo Mabilis lang magsabi, ay mali siya. Hindi tama yung ginagawa niya, di ba? Pero pag sarili mo na, ayaw mong tanggapin. Kasi hindi, ang buhay talaga, hindi siya yun doon sa mako-customize mo ayon sa gusto mo. Hindi talaga. Yun, kaya nagre-reklamo tayo. Correct. Halimbawa, ganito ang klase yung order natin dito sa event na ito. Meron ding ibang POB na hindi, dapat ganyan. So, nagre-reklamo ka kasi hindi nasunod yung gusto mo. Tama. Lahat po tayo iba-iba. Ang tongue print natin, fingerprint Tama. natin iba-iba. So, iba-iba tayo ng tingin sa mga bagay-bagay. Kaya may mga reklamador. Tama. Pero wag ka na magtaka kung bakit may reklamador pero nagsistay sila. Kasi hindi talaga madali. Sabi ko nga sa'yo, ano ang isa sa mga rason, Jex, kung bakit dito na ako mamamatay sa kumpanyang to? Tanungin mo ulit sa akin, bakit? Bakit, Nicoliana? Kasi nga, ayoko na lumipat ng ibang kumpanya para lamang mag-fecalysis ulit. Yun ang reklamo ni Nico. Yan yung reklamo ko. Ayoko ng ganyang parte ng medical. Di ba? Hindi, di ba? I mean, may mga kanya-kanya tayong rason kung bakit tayo nagsistay. Kahit na ang dami nating nakikitang, for example, na mga kamalian. 'Di ba? Siguro marami din kasi tayo nakikita na benefits. Ayan. I think yun yung pwede nating gawin na sa halip na masyado nating tingnan yung kakulangan, tingnan natin kung ano yung meron. Correct, oo. Kung ano yung positive about the company, positive about your family, positive about your school. Tama. 'Di ba? Ayan, kung magba-backtrack po tayo mga kabisyo, it's our nature. Kung titingnan natin sa Bible, 'di ba? Inalis na sila ni God doon sa bondage ng Egyptian, 'di Ayan. ba? Nung nakalipat, pinakain na, nagrereklamo pa rin din Diba? sila. Hanggang ngayon, nagrereklamo pa rin din Correct. tayo. Yun, si God na yun, nakita na nila yung mga miracle, hinati yung dagat. ayan, 'di ba? Pero nagreklamo pa rin. So, wag ka nang
wag ka na ma-stress doon sa mga reklamador sa paligid. Oo, kasi lahat tayo nagre-reklamo eh. Tingnan mo, kapag ka, eto yung beses nangyari sa amin to eh, dito sa Love Radio eh. May mga times tagutom talaga kami dito. Walang pagkain, walang ganyan, walang nagpapadala or kulang talaga yung pera namin. So, rereklamo kami, ba yan? Kulang, 'di ba? Pero kapag halimbawa, yung meron tayong pinuntahan, ba yon? Yung kunyari nung nakarating tayo ng Candelaria, Quezon sa kaibigan nating si Leo. Si Boss Leo. Oo, tapos pinakain niya tayo ng sobra-sobra, 'di ba? Ano ba yung reklamo natin? Ano ba yan? Bundat na ako. Pagod na yung tiyan namin. Nagrereklamo din tayo na napapagod na yung tiyan natin at napapagod na yung bibig natin kamunguya. Diba? O tingnan mo sa lulugar. Ganun talaga. Nagrereklamo tayo. So siguro ang importante na lang para maiwasan yan, although parang feeling ko hindi talaga maiwasan eh. Magrereklamo tayo. Andyan talaga. It happens talaga. Well, intindihin na lang talaga natin. Pero doon na lang din tayo mag-spend ka na lang ng effort and energy. Naalala ko to yung itinuro sa atin ng psychologist ba yun nung during the pandemic na problemahin mo yung mga bagay na may control ka. Correct. Huwag doon sa wala kang control. Wala ka nang, may mga, ako ganyan. Pag halimbawa may mga tinatanong sa akin na mga, bakit hindi nagagawa yung mga ganito? Minsan may mga ibang bagay, hindi ko na pinoproblema. Hindi ko kontrolado yan eh. Totoo. Stressin ko yung sarili ko dyan. Hindi ko naman yung control. Diba? Totoo. May mga bagay na kaya ko lang i-control, kaya kong gawa ng paraan. Yun, pwede, effortan ko yan. Doon ka mag-effort. Diba? Effort ako dyan, pagtutuunan ko ng pansin. Pero pag halimbawa, alam ko sa sarili ko na, ay, hanggang dito lang talaga yan. Hindi na para, tama. Hindi na para, sirain ko yung Botox na in-injection sa akin ng Skinny Bay Aesthetic. Sayang! Sayang, diba? So, tama yan. Buti na mention mo yan. May mga bagay talaga na hindi tayo makontrol. Diba? Hindi natin makontrol. Kaya halimbawa, reklamo ka na, ay, umuulan na naman, nabubwisit ka. Makukontrol mo ba yung langit? Hindi. Pero ang pwede mo magawa is lagi ka may baong ekstrang sapatos. Yan. Lagi ka may baon na ekstrang medyas kasi ayaw mo nang nababasa ang medyas mo. Correct. Diba? May payong ka. Diba? Yung doon mga sa mga ganon. bagay na walang control, try nating i-divert yung attention natin. Kagaya nyo, nabubwisit ka dun sa katrabaho mo, reklamo ng reklamo, wala ka na magagawa sa ugali niya. Wala, yan na yan siya talaga. Iwasan mo na lang. Correct. Pwede wag mo na siyang pansinin. Yan lang ba yung tao sa office? At bakit stress na stress ka sa kanya? Diba? Baka katabi niya siguro sa cubicle lang. Hirap kaya niyan. Baka siguro. Alam mo yung may tao na nagtatype, ano ba to? At saka ayoko na, ayaw ko. Yung narinig ko lagi, yung salatik ba yun? Yung gano'n. Yung gano'n ng gano'n. Sa driver ko minsan. May traffic. Ano ba yan? Bakit pa yun? Alam mo yung mga ganon? Wala, hindi na natin makokontrol. Talagang yamot sila. Pero pwede mo makontrol. Kunyari, hindi kayo magkasundo ng tsuper. Diba? Mainit ang ulo niya. Tapos ikaw, hindi mo naman makontrol pati yung traffic. O ano pwede mong gawin? Magsuot ka ng headset, earbuds, AirPods. Di kaya, makinig ka sa Love Radio. Ganyan. Kwentuhan kayo ng buhay. Pwede diba? din. Minsan para pampatanggal lang ng yamot sa traffic. Correct. Diba? Yung mga ganyan. Wala na tayong may mga bagay na wala talaga tayong magagawa. So kapag wala tayong magagawa, tawanan na lang natin. Tapos mag-focus na lang tayo dun sa mga bagay na meron tayong magagawa. Importante yung may control. Kagaya niyang kay Manon Driver, nabubwisit sa traffic. Ikwento mo na dito sa Love Radio, may love knows no boundaries. Ay, totoo yan. Diba? Namimigay po tayo ng libreng boundary. Yan. Diba? Yan yung mga bagay. Instead na mayamot siya, instead namang... diba? May magagawa ba yung ganon mo ng ganon? Minsan may paghampas pa sa minibela. Correct. Ba yung traffic, may pagkamot pa Wala na tayong magagawa dyan. Ang pwede na lang, tumutok lagi sa Love Radio. Makikanta, makitawa sa mga DJs. Tapos sa Antabayanan, baka ikaw na yung mananalo ng libreng boundary. Ayan. So, yan na lang ang kwentuhan. Tsaka, again, kung magreklamo man sila, wala na tayong magagawa dyan. Yes. Doon ka na lang doon sa mga bagay na may control ka. Correct, ganon. Tsaka, ikaw din mismo reklamador, wag ka nga. Pero yung mo, hindi kami magreklamo sa alay, Go! Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!